natin sa bahay. Wow! Ah? Titikman niya. Tara na, ito po. Sarap na yan. Wow! Wow! Sarap! Hey guys! Hey guys! Kuha yung isa. Papa. Papa? Hey! Ayan. Hey guys, kainin niya. Masarap yan. Kainin niyo sa potato yan. Pangkakain. Never don't see. Pwede na sumama. Okay tayo? Tayo na. Hindi nila pisita sila. Doon. Tangka. Yeah. So, tara na, maligo na tayo. Yeah. Ha? Diyan na. Papunta na doon. Ano ba dito? Oo, so.
Ay, apoy ate ni Omo. Let's start. Narinig mo,